Gusto niyo guys, mani. Tutulungan ko si Bianan magbalat ng mani. Tulog nga pala guys yung baby ko guys. Masakit din pala guys sa kamay. A few moments later. Guys, ito na guys oh. Natapos na namin balatan yung mani. Ayan. Binibilad na siya guys. Tsaka nakalinis na rin kami guys ng ano. Ito oh. Sesame seeds. Ayan. Tinanggalan namin ng mga bato-bato. Ayan. Galing lang din to sa ano. Tanim ng bayanan ko. Tsaka yung mani. Ayan. Yung mani guys, kaya binabalatan yan. Kasi, linalagay nila yan sa ano, mga niluluto. Kahit anong lutuin nila, nilalagyan nila ng mani. Lalo na pag ano, may sabaw. Yung ano, noodles, soup, mga ganyan. Linalagyan nila ng mani. Ito naman na sesame seeds, nilalagay sa ano, sa ginagawang parang tinapay. Meron pang hindi nabalatan guys na mani. Kasi sabi ng biyanan ko, tama na daw muna to. 2 hours later. Ngayon, magtutupi ako guys ng linaban ko kahapon. Marami yung linaban ko kahapon. Kumain lang kami kanina ng lunch pagkatapos namin magbalat ng mani. Ayan. Linaban ko to kahapon guys. Maganda dito kinabiyanan ko guys kasi yung linabhan nasasampay sa labas. Tapos nasisikatan ng araw. Kaya mabilis matuyo. Kasi pag dun sa ano, dun sa amin, nasa loob lang ng bahay, sa loob lang ng bahay ako nagsasampay guys. Bumalik sa shop. Kasi may kailangang ayusin doon. Sa amin lang to guys ng asawa ko guys. Kasi yung damit ng biyanan ko guys, tinupik niya na. Ang mahirap dito guys pag winter. Kasi ano, ang mga sinusuot, doble-doble. Kailangan magdamit ng patong-patong kasi malamig. So, dadami yung labahin. Gaya nito. Ito sa asawa ko to guys. Ito yung sa akin. Ang bigat nito guys, labhan. To, isa pang mahirap dito pag winter kasi yung mga linalabhan ang bibigat. Ayan ito. Tapos na guys.